Hello mga plastic car ang Pragyes. Nandito na naman kami ngayon tataranta sa muntikan ng magkasunog. Gawa ng nag-welding daw dun sa taas. Sa part na yon. Yan. Oh, magkakasunog, meron pang sabong. Diba? Ang galing. Yan. Yung party yata na yon, yung party na yun sa tuktok na yon, yung may brace na yun doon, may nagwe-welding daw, tapos yung nagwe-welding, yung debris bumababa yun, umapoy. Ayun dito, ayan, pasok lang, ayan, nag-vlog. O yun yung nagwe-welding na yun, yun yung may nakita yung mga tao na yun. Yon doon. May yan yung apoy na yon, di ba madilim, mausok na, maitim na. Yung doon sa nag-welding sa tuktok, bumabagsak yung debris, so hindi nalalaman na siguro may bumabaga na at lumaki na yung apoy. Mabuti mabibilis yung tao. Yung nakaputi na yun, mabilis yung tumakbo yan, ay yung unang-unang nag-rescue, yung number 4. Tapos ayun si Kuya Ray. Pabuti na lang po mga sementado na yung bahay dito. Pero nasunugan kami 2 beses ng 1990 apartment. Lumang-luma na ho yung apartment na yun. Tapos nasundan ng 2020. Ganun pa din, puro mga slight materials lang yung gamit ng mga bahay. At dahil nasunugan nga kami ng 2020, nagkaroon na ng experience, kaya yan na, nagpakatayo na ho ng mga sementadong bahay. At saka yung bahay ho nito, etong lugar na to, napasok ko ulit. Saka ilang ulit ko ito napasok. Eto, bahagi ng aking kabataan yung lugar na to. Itong bahay na to, tinatayuan ko. Dati may puno ito ng Kayumito. Ito na yung bahay namin, yan o. Yan, yung kulay green. Yan. Buti na lang kamo yan, oh. Okay na ba, Kuya Ray? Kuya Ray, okay na? Okay na. Dapat sa mga nag-welding, pakiusap lang, dapat mayroon kayong tao sa baba para nakikita ninyo yung kung may umuapoy o may nasusunog na. Ayan yung hose ng bumbero. Sa kabilang lugar po yan, Pasig Line. Ayan na yung bumbero. Ayun yung may dumudungaw na yon, sa kanila po, sa taas nila yung wini-welding. Yung may dumudungaw na tao sa taas nila yung wini-welding. Bumababa yun dun sa may, dyan, sa may gilid. Iskinita pa naman yung gilid ata niyan. Ito yung bahay namin. Yung may kulay green na bubong. Ayan yung mataba na yan, ay una-una ko nag-rescue. Mabilis, ganyan yung kaliit, punggok na mataba. Ayan, binomba na ng tubig. Yan, for secure. Para sa binasa ng tubig yung buong gilid nun.
Dead ma lang yung may-ari ng bahay. Ayun. Tapos may lalaki sa bintana, nahiya. O, yung taas na po na yun, yung puro bakal, may nag-welding po dyan. Tapos yung debris, bumaba. Ayun yung mga debris, nagsanhin ng sunog o ng apoy. Medyo malakas na apoy. Mabuti na alero talaga yung mga tao dito. Pasiglay na naman. Building rod. Oo, yung welding na dyan bumabagsak. Last week yan, nagdadaling isa. Ganyan. Gabi pa, dapat yan kino-complain, dapat hindi sa gabi. Hindi naman naman. Gabi. Dito ka naman. Okay. Thank you po, ma'am. Wala dyan. O, kasi mga tao, eto na mga uzera. O, eto yung mga uzi. O, eto yung bumbero. At eto yung mga uzi, makita nyo na po yung mga mukha ng uzi. Ayan, eto. Eto na po, ayan. O, ano masasabi nyo? O, nahiya yung mga uzera, yan. O, yan, o, alisan na. Dito tayo. Ito, pasukin natin ito yung loob. Ayan. Ito yung likuran yan. Okay, ito yung bumbero, no? Bumaba na siya. O, diba? Salamat, sir! Ito na. Ito yung likod ng bahay. Pero sa kabila po yung kawawa naman, o, nabasa sila. O, basang-basa. Thank you, sir! Sobrang lang po. Opo, salamat, sir. Congrats. Then, Ang bata nito yung bumbiro. Gwapo ang pa. gwapo pa. Naku. Sir. Pag nag-init ako, sir, tawagin Sir, kita. yung silang ba sir, pengi? Sir, pag nag-init ako, tawagin kita, sir, ha. Ayun, o, kita mo, basang-basa ako. Saan bahay ko na? O, yung bahay niya, basa na. O, to, dahil nga itatak ng bumbero yan. O, kaya rin mga kuryente, paano to? Mababasa, o. O. O, ito na may mga kuryente, di ba to delikado? Ay, ano mas, ito. Okay, Ray, o. Patayin muna, o. Baka tumama doon sa ganun. Ha? Yan, sa ilaw. Hindi yan. Ayun, tumutulong. Awa naman yung dami ko yun. William, Oo. report mo yan. Meron kang water damage. Oo. So, masikip yung daanan. Kaya, pag nagkaano naman ulit, sana hindi na. Okay. Kaya mga friendship, mga plastikera, mga plastic, mag-ingat po tayo, no? Mag-ingat tayo sa sunog. Dahil naapulan na, siyempre alam mo na mga mangyayari. Magchichismisan na yan, chichismis na sila yan. Siyempre, hindi maiwasan yung chismisan. Siyempre, naapulan na kanya-kanya na sila espekulasyon. Kanya-kanya na sila ng mga... Ano masasabi mo, sir? Naku, ang galing-galing nito. Ay, tumakbo yung parang gasul. Kaya maliit na yung katawan yun. Ito, interview mo po, Oh. Oh, dahil natapos na po ang sitwasyon, kaya may chismisan. Ito, ano masasabi nyo? Yeah, ayun yung mga bumbero. Salamat. Okay. Oh, ingat po tayo sa panahon ngayon na sobrang init, no? Yung fire prevention, no? Kaya ingat. Sana sa mga gumagawa, sa mga building na gumagawa, tingnan natin na yung silong na babalado na pag ganito, ang lugar masisikip ang daan, no? Kaya salamat sa bumbero, no? Na dumating ngayon. Okay.